Hilaw. Ini powder. Umi. Hello guys! So welcome back to my channel. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng muma, okay? So I am with our friends here. Hi ka naman, oy! Nan, di ka makita. Ayan, so tayo magsisimula na. Yung mga ingredients ay ipapakita ko sa inyo right now. Yung una po natin gagawin ay kumuha ng bunga. Ayan. So ito po yung ano niya. So na-half na po to guys ha. So ito lang yung part na kailangan natin, yung kanyang seed na part. So kung gusto niyo makita, ayan. Maraming sabay ng bunga dito. 'Di ba? Oh. Yan. So PM lang sa gusto mag-order. Okay, assistant? Yan. Ayan, so yan na guys. So itong seed part lang yung kailangan natin ha. So ito na siya. So next ay kailangan natin na So yung second part na kailangan natin ay ang buyo. Okay? Buyo. Ayan. So ilagay natin siya. After that, kumuha tayo ng powder. Apog. Ano ang powder? Apog. Powder. Ito pala guys. Apog po yung tawag sa powder na ito ha. Hindi po yung face powder. So, kumuha ka lang ng yung kaya mo. So, ilagay siya dyan. Wait lang. Dagdagan pa. Sige pa. Yan. So, yan na guys ha. Next ay yung tabako. Gaano ka dami? Depende sa... Tama na. Ayan. Hindi mo siya Ito. Ito? Okay na to. Tapos, ilagay mo siya dyan. Tapos, yun na siya lahat. So, i-roll nyo na lang. Ganyan. So, ilabas niyo yung creativity niyo. Then, ready to, ganyan na. So, hindi ako kakain ito. Yung assistant muna. Yung assistant ko na si Althea. Sige na, or ikaw. Ito na lang, kayo. Ha? Ano lang yung kwan. So, paano to eh? Dili siya makuan? Dili ni siya makakuan sa... Wala pa biya ko ka-try ani. Dahil yan ang bunga. Ha? Tanggalin mo tabako. Tanggalin ko daw yung tabako. Ayaw. Ay, kontra. Mahubog ko Pwede magod nga walay tabako. Pwede po na ay tabako. Na ay tabako mahubog man ka. At saka na lang. Sapon lang din. Sapon lagi dyan. Hantod na mga mo siyang murag ma-melt. Ay, may nabito kaya. How's the feeling? Mamit tayo. Okay tayo. Hindi sa to no? Ano yung mga kuan? Ano yung mga... Ganun yan na. Ilawa lang ang kuan. Ano niya giluwa? Hala nga ng tabako, uy. Hindi, ma'am. Wait na mag-red ba? Ipared sa, besh. Huh? Ipared sa. Kanang makuan, gini mo siya tanan. Machu. Sabi, yellow mo lagi. Ikaw mo yan. Upload. Sunod na kay Mangpak ka. Kung ba?
Bilangan mong pagkadupla ba? First, second. Lumakin mo ang pan. Third? Third. Nunukin daw ang ito. Wag. Ay, ayun. No. Ay, niret na! Ay, iluwan na lang ako. Nya pa. Sige pa. Hapdo na mag akong dila. Nya pa. Ganito ka pag di magmug ang tubig. Hala! Red na gid siya. So, yun guys. Di ko nakayanan yung challenge. Charot. Ano, kasi maanghang. Maanghang? Parang there's something, ano, sa dila. So, ah?